Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, katulad nga na sinabi ko sa inyo kahapon, gagawa ako ng separate vlog for making kimchi. Okay? So, eto simple, this is my easy step how to make kimchi. Ito yung binili namin cabbage kahapon. Kailangan natin ng salt. Wala kasing rock salt dito. Usually kasi ang ginagamit nila rock salt. Walang rock salt dito sa Dubai. Fine lang. So, eto pwede na to. Kailangan ng 1 onion, white onion, 1 carrots, 24 pieces na ang tawag ng bawang. Tapos, itong ginger at green onion. Okay? So guys, kailangan mo nang hiwain natin yung cabbage from here. Kasi, dyan natin siya mapipwersahin. Pero check ko kung mapipwersa ko kasi yan, kailangan ganito siya guys. Yan. So nice! So, hahatiin natin ito ulit sa dalawa. Dito lang siya ikakat bandang tulo. Tapos spread mo lang din ulit siya ng ganun. To keep the freshness of the cabbage. So, lalagay mo siya dyan. Okay. Ayan. Ang ganda. So, aalawan na natin siya ng tubig kasi bago ko siya lagyan ng asin, kailangan hugasan muna natin siya syempre. So, ito na guys. Ito na yung mga nahiwa kong cabbage. Ihuhugasan na natin siya dito sa water natin. Kailangan na munang hugasan bago natin lagyan ng asin. Nangingi ako lang dyan ng pakita. Palit ng powder. Mag-prepare na kayo ng malaking lalagyanan nyo guys. Ito lang itong lalagyanan na to. Para sa pag-marinate na. Sa pag-lagay ng kimchi. So parang puno-puno yata ito sis. So lagi liliit pa naman yan kapag pag naano na. Lumiliit kasi ito guys kapag naalagyan ng asin. So, okay na. Ito na yung mga napugasan guys. So guys, lalagyan na natin siya ng asin. Kuha ka lang muna sa kamay mo. Tansyahin mo lang kasi dapat lahat malagyan mo ng asin. Lahat guys makot ng asin. Hanggang dun sa dulo. Ganun na lang ang gawin nyo guys, mas matigas. Guys, paghahaluin niyo yung onion, ginger, tapos yung garlic. Kasi kailangan durog siya. Ang gagawin ko.
sa kimchi para kumapit yung hot pepper powder. Glutinous rice. Nag-grill pa ako yun, no? Glutinous rice. So, kukuha tayo ng 2 tablespoon na ganito. Glutinous rice. So, ito siya, guys. 2 tablespoon. So, pag nalagay mo na siya sa cooking pot, haluin mo na muna bago mabubuksan yung kalan. So, nahalo na siya. Buksan ko na. So, ganito na ang itsura niya, guys. Dapat thick siya. Halu-haluin mo na para hindi siya magbubuo. Kasi, minsan nagbubuo siya kapag hindi hinalo. Ito din kasi yung isang nagpapalapot. Yung sa sauce ng kimchi. So, yung ginawa natin kanina na papalapot, ilalagay na natin sa malaking lalagyan. Kasi ilalagay natin ito lahat dito. So, make sure guys na hindi mainit yung ginawa ng papalapot. So, kasi itong white onion, garlic, at saka ginger, lalagay din natin ito lang. All together na siya. Lalagay na rin natin itong green onions. Ay, hindi pala muna. Ito pala muna ang ilalagay natin. Hot pepper, please. Nalagay na natin dito yung ibang ingredients. So, ito na next. So, kukuha lang kayo ng pang measure. Kasi kailangan natin kumuha ng 1 cup ng hot pepper powder. Guys. Grabe, excited na ako. So, kukuha ako ng 1 cup. Ilalagay natin dito. Or gawin na natin 2 cups siya. Depende naman sa anghang na gusto nyo. Gawin na natin 2 cups. And then, hahaluin lang natin siya. Dapat maging ganito yung texture niya. Malapot na texture. Ilalagay na rin natin itong green onions at yung carrots. All together na. At ipapahid natin ito sa ating cabbage. Mamaya. Kailangan guys ganito yung texture ng red pepper powder niya para masarap. Ganyan siya guys. Okay? So guys, ito na yung ating cabbage na binabad sa salt. Nahugasan ko na rin yan. Kailangan hugasan mo siya ng 2 to 3 times para mawala yung alat. At hugasan mo rin siya ng cold water. So, ito na ang ating paste. Ilalagay na natin yung paste dito sa cabbage. So guys, gumamit ako ng plastic gloves kasi maglalagay na tayo ng kimchi. Kailangan i-squish lang natin siya guys. Dapat wala talaga siyang matirang water.
make sure na ready na rin yung paglalagyan nyo ng kimchi. Lalagyan mo na ako dito sa plato para ma-portion ko. So, nilagyan na natin siya guys. Oh my god! Parang this time perfect natin. Yan na siya guys. Ipapahid nyo lang. Hanggang dito siya. So, imamarinate nyo ito ng 2 weeks. Pwede na siyang kainin. Natapos na natin ang ating kimchi. At ito na ang final look. So, hindi pa natin siya pwedeng makain. Actually, pwede naman na. Pero kung gusto mong mas masarap, kung gusto mong mas malasa, mag-antay ka ng 2 weeks. Kasi magtutubig pa yan, lalong lalabas yung sarap. At may enjoy mo na talaga ang kimchi. Okay? Thank you guys for watching my vlog. See you in my next video. Bye!